Marami sa atin ang hindi pa ganoon ka-familiar sa cruising. Sa katunayan, nang tanungin namin ang ilan sa mga kaibigan namin tungkol sa mga akala nila tungkol sa pag-cruise, halos pare-pareho sila ng mga sinabi. Pangmayaman lang daw, masyadong formal, masyadong crowded. And in this video, let's talk about these common misconceptions one by one. Hey there, Poor Traveler! I'm Yosh, and today makakasama natin si Asta from Ganito Friends! GF. So Asta, nakailang cruise ka na ba? Ako, 3 in my lifetime. Wow. Bakit ikaw? Ikaw ba? Mabuti na tanong mo, no? ano? Siguro, wow, ang dami. Kailangan isipin. Oh my gosh, binibilang. I think, 6. Wow. Twice the fun. Oh my gosh. So, natanong natin kasi ang pag-uusapan natin today ay cruises. Yun. My favorite thing. Wow! Oh my gosh. So, a few weeks ago, tinanong natin yung mga kaibigan natin kung ano sa tingin nila yung mga ganap when going on a cruise. Kasi, kunyari ako, up until maging travel vlogger ako, wala talaga akong idea. Meron, pero actually maling-bali pala. Nakikita ko kasi sa Hollywood lang yung mga Pinalaki tayo ng Titanic eh. Oo. And, diba? So, ang alam natin, mga... Parang retirees yung nakikita ko sa Hollywood. yung mga magulang Sosyalan. na Tapos mga we're going on a cruise. Tapos nagpa-party-party lang sila, may kumakanta sa background. True. Ganun lang, sosyalan talaga. Yun. So, yun din yung akala ko before. So, yun din ba yung... Oo, yun din. Diba? So, marami sa atin actually, magugulat kayo. Nagulat eh. Yun din yung akala. Yung mga kaibigan natin, yun din yung sinabi sa atin. Yung iba nga akala nila parang, yun nga, pang matanda lang, tapos ewan ko, nagmamadyong-madyong pa sila. Nagbibingo-bingo, ganun. Pero, hindi ko alam, di ba, like decades ago, hindi pa naman tayo buhay, kung paano ba yung cruising noon. Pero, syempre ngayon, ibang-iba na yung scene. Yes. Di ba? Ayun. So, yun yung i-discuss natin today. Pero before that, please help us reach 100,000. Oo. 100,000 subscribers. So please subscribe to this channel and ring the bell para ma-notify kayo kapag meron tayong bagong uploads. Pero kung sa Facebook ka naman nanonood, i-follow nyo na rin tong page na to para ma-reach naman natin yung 1 million followers mark dito sa Facebook. Yes! Yay! 1 million na ang Facebook. Okay. Ikaw naman. So, Ganito Friend. Yeah, marami akong mga tutorials sa mga processes. Ano ba yung mga, like, kunyari, yung mga Vaxxer PH, paano kumuha? Paano kumuha ng yellow card or yung ICV, ganyan. Yeah. So, mag-subscribe na rin kayo sa channel niya. Libre naman yun. Yes. So, G na yan. G! Yan. Let's G! Okay, simulan na natin! Number 1, it's too expensive. Expensive nga ba? Not really, not always. So, although nag-e-exist naman talaga yung mga yayamaning cruises, meron din naman kasing mga mas budget-friendly na options. Or, meron ding mga akala mo super yayamanin, pero actually, kung marunong ka lang talagang dumiskarte or yung sa paghahanap ng mga murang ganap, ganyan, kayang-kaya naman ng budget. So, kunyari ngayon, ang pinakamalapit kasi na cruise na pwede nating ma-avail as Pinoys is yung mga cruise from Singapore, di ba? Yes. Ang pinakamalaking cruise ship dyan is yung Spectrum of the Seas ng Royal Caribbean. Meron tayong akala na sobrang mahal niya kasi pag cruise ang thinking talaga natin mahal siya. Pero actually, pag tiningnan mo, subukan nyo na mag-check ng mga prices, hindi siya kasing mahal ng iniisip nyo. And kapag kinompare mo yung gastos mo sa Singapore kung magla-land tour ka, kunyari, i-compare mo yung magagastos mo for a 4-day, 3-night stay, nasa Singapore ka mag-iikot, versus magkano yung rates ng isang 4-day, 3-night cruise na may stop din sa Penang, Malaysia, lalabas pa na mas mababa yung sa cruise. Kung marunong ka maghanap. Tsaka yung sa cruise, di ba parang, di mo na po problemahin yung tutulugan mo. Tsaka yung kakainin mo. Kasi sanay tayo, di ba, na kapag sa aeroplano, ang binabayaran lang natin yung seat fare, at saka yung fare. Oo. Pero actually, pag sa cruise,
hindi lang naman yung room yung babayaran mo. Lahat ng food, and most of the time, unlimited yon, kasali na yon sa babayaran Tsaka mo. yung activities na iba, libre, di ba? Mm-mm. Kailangan mo lang magpa-reserve. Number 2, it's for old people daw. Pang matanda pa talaga. Matanda pa tayo. Oh my gosh. Ganun. Well, hindi ko masisisi na merong mga nag-iisip ng ganun kasi ganun din yung iniisip ko dati. Yes, same din naman. Pero, year after year, mas bumababa na yung average na age ng mga sumasama sa cruise. Yes, oo nga. At saka itong huling trip namin, hindi naman puro matatanda yung kasama namin eh. Oo. Although cruises remain one of the most senior-friendly na modes of travel na pwedeng, di ba, kunyari, ako, gusto ko talaga na maranasan ng nanay ko na senior na makapag-cruise. Dahil, lahat ng kailangan mo within the ship eh. Tapos sa ship naman, hindi naman siya ganun na nakakapagod, di ba? Tapos pampered ka. Hindi ka matatakot na pag nasa labas ka na you're out there, na exposed ka to the elements. Pag nasa cruise ka, sheltered ka pa rin eh. 'Di ba? Na nandun ka sa comfort ng isang floating resort complex. Pero dumarami, meron kaming mga nami-meet na mga kaedad namin or mas bata pa sa amin na nag-cruise din. And marami sa kanila couples din naman. Na meron silang sineselebrate. Pero yung huling cruise ko sa Spectrum of the Seas, every night tumatambay kami dun sa music hall. So para siyang bar. Tapos may nagpe-perform na banda. Yung mga katabi namin na mga tables, mga barkada sila, like magkaka-work sila. Na parang basically nag-long weekend sila together. Nice. Ang saya naman. Na feeling ko ganun din yung mangyayari kung halimbawang may mag-home port dito sa Pilipinas. Pero, Di ba ang saya no? Na parang tayo mga office mates. Tapos, meron kasi mga 3-night cruises lang, di ba? Pag long weekend, no? So, hindi lang siya talaga pang matanda na ngayon, nowadays. Hindi talaga. I refuse to believe. Nag-evolve na rin ang mga travelers. Number 3, it's too formal. Stickler ba talaga nung... Although masaya mag-dress up yes. kapag ka nasa cruise, no? Parang makakapagdamit ka talaga na hindi ka masyadong matatakot na pagpawisan ng bongga or parang ang saya kasi ang ganda ng paligid mo, parang nasa social, ganun yung feeling. Pero actually, hindi naman siya formal. Kung ayaw mo namang umattend ng mga nagre-require ng mga formal dress or mga outfit, pwede namang i-forgo mo yun, di ba? Wala naman namimilit. Wala namang milit. Masaya din namang ma-experience yung mga ganun pa. Pa-champagne. Diba? Pa-champagne, ganun. Most cruise ships, merong mga formal night. Pero hindi required ang lahat na umattend. So, optional naman siya. Pero kung mag-decide kayo na umattend, susunod tayo sa dress code. So, yung bawat cruise ship, may kanya-kanya silang dress code na sinusunod and yung pagka-strict nila nagbabago-bago rin. Pero sa case ng Spectrum of the Seas, okay lang kahit naka-jeans, basta yung damit is may collar, pag sa guys, okay lang yung smart casual. Pag sa lalaki, basta may collar. Tsaka hindi shorts. So, bukod kasi sa Windjammer or yung parang international buffet area nila, yun kasi, and kahit walang dress code yun kahit anong suot mo, pwede. Pero meron ding main dining room. So, yung main dining room, para siyang, kumbaga dito sa lupa, para siyang fine dining restaurant. Ang important lang sa kanila is basta may collar ka kung guy. Tapos kung girl, siguro, hindi ko alam, paano ba yung pag-formal? Hindi ako talagang nagde-dress. Blazer, tas minsan slacks. Uso naman yung trouser na ngayon di ba? Jeans tas blazer po. Pwede din. Tas heels lang. Nag-heels na lang ako. Hindi talaga yung parang sneakers. So, yun naman, hindi rin naman sila ganun ka-strict. Fourth, it's boring. Boring! Actually, guilty ako dito. Akala ko talaga, parang, anong gagawin mo dun? Tas nung nakita ko ng bongs. Parang building pa lang cruise ship, Lumulutang na building. True. So, maraming mga attractions sa loob ng ship Hindi lang siya parang ilalagak lang kayo dun sa loob tapos bahala na kayo, kumain na lang tayo dito. Tapos iba't iba yung activities, syempre. Madami, as in may swimming pools, may indoor activities, may outdoor activities.
Pwede ka pa nga mag-jog. May mga tracks eh. May gym, merong mga games, merong arcade, merong basketball court. Na-transform din yung basketball court into a tennis court. Or bump car. Pwede kayo mag-bump car doon sa area. Or minsan laser, ganon. May archery lessons, may climbing, may rock climbing wall, may iFly, flow rider. Flow rider, yan. Pwede din kayo magpa-train, gano'n. At saka yung parang trampoline bungee na skypad. So, yon. Sa mga may family naman, yung mga maliliit na, yung mga kids, meron silang nursery na kung gusto nyong, kung may date night kayo, yan, pwede. Meron ding pool area na for kids lang. For kids. Merong, yung tinatawag nila na C-Plex, doon mo makikita maraming mga games. Merong video game room. Diba? So, marami. May arcade, may mga claw machines. Ang dami pwedeng hindi so kami yun nga parang kunyari dun sa 4 nights mo it's possible na hindi mo nga ma-experience lahat yun. Diba? Kasi may SureX pa. Oh, speaking of number 5, you will be spending the whole time on board. So, yun yung yun yung misconception. Yun yung misconception. Pero in reality, hindi naman. Only kung gusto mo lang di ba, ayaw mong bumaba, di wag kang bumaba, hindi ka naman hihilahin para bumaba. Pero, merong mga tinatawag na shore excursions. Yun. So, ito yung mga trips na ina-arrange ng management para sa mga passengers. So, kung gusto niyo i-explore yung port of call or yung mga stop, so, kanyari, di ba, pwede may stop sa Penang or may stop sa Phuket, pwede kayong bumaba ng barko at i-explore yon. Pwede kayong mag-join ng tour. Yun yung ShoreX. Or, pwedeng DIY naman. Yes. Pero, kailangan aware kayo sa time na kung kailan aalis na yung barko. Kasi hindi kayo hihintayin ng barko. Yes. Kung hindi kayo dumating by, kasi sinabi nila 4 p.m. aalis yung barko, kung wala ka pa doon by 4 p.m. or kung ano man yung cut-off na sinet doon sa schedule, aalis yung barko. Iiwan ka talaga iiwan ka nila. Na-hassle yun kasi yung passport mo nasa kanila. Pag bumababa ka, hindi nila binibigay yung passport. So, kung may bala kayo mag-cruise from Singapore, this year hanggang 2024, yung cruise ship ng Royal Caribbean na nandun is yung Spectrum of the Seas nga. And yung 3-night nila, usually sa Penang, yung port of call. So, imagine, pag nag-join kayo ng cruise from Singapore, may explore nyo rin yung Penang. Yun, kung 3-night. Meron namang 4-night, dalawa naman yung options doon. Either Penang and Port Klang, so yun yung isang option. Yung second is Penang and Phuket sa Thailand. So, yun. So, pwedeng, depende sa kung anong pipiliin mo, anong date yung okay sa'yo, pwede ka mag-explore ng ibang cities. And meron pang iba, kasi merong mga 9-night cruises, may 7-night cruises, yung iba dumadaan ng Bangkok, yung iba dumadaan ng Vietnam. Yun. So, depende yun. So, makikita nyo sa screen yung mga current na schedule ng Spectrum of the Seas. And yung mga stops nila. Number 6, it's too crowded. Matao ba? Maano ba sa mga claustrophobic yan? So ito, specifically, important tong pag-usapan ngayon yung crowdedness. Kasi diba may pandemic pa and whatever. Actually, maraming takot mag-cruise ngayon Pero bilang nag-cruise ako ngayon na may pandemic pa, ano ba yung situation? So yung situation is, syempre ngayon, mas konti yung nagko-cruise kumpara sa before. Pero even before naman, kahit na thousands kayo minsan na nandun sama-sama sa isang ship, hindi mo naman nafe-feel na crowded kayo Kasi number one, again, this is the biggest cruise ship in Asia. Yes. Ang laki-laki nun. Tapos iba-iba din naman yung mga interest nyo. So, nakakalat. Nasa scatter talaga yung mga tao sa iba't ibang portion. Yung iba nasa basketball, yung iba nagsiswim, yung iba nasa room lang talaga, ganun. Tsaka yun nga, at the end of the day, sobrang laki ng barko. Kaya mong maglakad, lalo na sa hallways ng barko, na isang buong stretch, ang haba nun na wala kang makakasalubong ng ibang tao. Like, it's very possible. Nangyari na yun sa akin. Sometimes nga creepy Just, diba? Pero, pwede yun. Pwedeng wala kang makasalubong habang naglalakad ka. So, basta malaki Shopee or yun. Oo, malaki Shopee or yun.
7, you will get seasick most of the time. So, ito yung concern din sa mga may motion sickness. So, Oo. Ikaw ba ako meron akong ganun, pero wala akong na-feel nung time na yun. Kasi ang laki nga talaga. Parang hindi nga gumagalaw minsan yung bag ko eh. Parang gumagalaw ba tayo? Oo. Ako, kung hindi ka titingin sa labas, hindi mo maaalala na nasa barko ka. Oo, true. Di ba? Minsan yung feeling ko nasa loob lang ako ng isang higanteng hotel. Yun lang yung feeling until sumilip ako sa bintana or nandun ako sa deck na nakikita ko na napapalibutan ako ng dagat. Ako, at least ako. Hindi ko na-feel na natatakot ako kasi nga, hindi naman siya umuuga or something. Pero, that's not to say na hindi siya ever uuga. Kasi may mga moments talaga. Meron ako na-experience ng isang night. Parang maano talaga. Tapos nag-warn naman din yung captain. Pag gano'n, nag-a-announce sila na nag-experience na yung alon, talagang malakas. So, yun. So, kung meron kayong seasickness or motion sickness, it's best pa rin na magdala kayo ng mga like Bonamine, ano man tawag doon sa mga ganun. Basta anti-emerlin. Oo, basta yung mga mga ritual. Anti-hilo, oo, ganun. Aromatherapy. Oo, kasi hindi namin masasabi kung ano magiging experience nyo. Pero, ako, hindi ko siya nafe-feel. In fact, dun sa huling cruise namin, may moment na medyo naramdaman ko na gumagalaw. Pero hindi naman ako nahilo. Pero yung mga kasama ko, medyo nahilo sila a little bit. So, depende, iba-iba talaga yung tolerance dun sa motion. True. Ayun. 8, there's no Wi-Fi. I wanna get connected. So, paano yan? Wala bang Wi-Fi? So, may Wi-Fi naman sa most cruise ships. Nagkakatalo lang kasi sa kung gaano kabilis or gaano kung nagpuputol-putol ba siya or hindi. So, pero kung may bala kayo mag-Spectrum of the Seas, may bayad yun eh. Hindi siya free yung Wi-Fi. Yes, meron Wi-Fi pero meron siyang charge. Pero to be fair, hindi siya okay naman yung speed niya. Papakita ko sa inyo kasi nag-speed test kami habang nandun kami sa onboard. And hindi ko na-try na kunyari mag-upload ng video na, di ba, na ganito, na pang YouTube, ganun. Pero nakakanood ako. And nakakapag-upload ako sa like IG, nakakapag-Facebook ako, nakakapag-email, ganun. Very basic lang naman yung kailangan ko. Hindi naman ako mahirap i-please. Just, hindi naman ako high maintenance pagdating online. Pero hello, hindi ko na nga rin na mag-check ng phone eh. Kasi pag nandun ka, parang gusto mong i-enjoy ang moment. Diba? Ayun, so if interested din kayo mag-cruise tulad namin or hindi pa kayo nag-cruise and curious kayo, gusto niyo talaga i-try, punta lang kayo sa cruising.com.ph. So iba pa to sa yung international website kasi yung cruising.com.ph ang official website ng Royal Caribbean Philippines, yung official representatives ng Royal Caribbean dito sa Philippines. So ito ay managed by Arpan Air. Kung magdi-DIY ka ng pag-book mo, wala kang customer support. Lalo na ngayon na yung travel scene, di ba? Medyo erratic siya. Parang ang daming, minsan nagbabago yung requirements, nagbabago yung ganyan. Maraming pwedeng magbago. So, it's nice na meron kang accessible na customer support. Ang isa pang reason is, kapag nag-book kayo using this promo code, ching! Makaka-receive kayo ng additional discount and matutulungan nyo rin kami. If na-enjoy nyo to or may natutunan kayo dito sa video na to or sa iba pang videos namin, you can support us by using this promo code kapag nag-decide kayo na mag-book ng cruise with Royal Caribbean. So, yun. Pero kung hindi pa kayo ready mag-cruise ngayon, you can still support us by clicking the subscribe button. I-like nyo na rin and comment kayo kung meron pa kayong ibang questions. Kasi mali mo gumawa rin na tayo ng isa pang Q&A video. And ring na rin the bell so you're updated whenever we have new uploads. And kung sa Facebook ka naman nanonood, click follow or like button para ma-reach naman namin yung 1 million followers on Facebook. And subscribe ka sa Ganito Friend, please. Let's G! Yan. So, thank you, Asta, sa pagsama ulit dito sa video natin. Pwede nyo rin kaming i-follow. Kasi Asta, teammate namin siya sa The Poor Traveler. Pwede nyo rin kaming i-follow sa iba pa namin mga social accounts like sa Instagram, Twitter, and TikTok. Hanapin nyo lang yung @ThePoorTraveler, single L. So, that's all for now. I'm Yosh.
I'm Asta of GF, Ganito Friend. And remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it!